pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin, baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus. Magandang araw po, Ma'am Visayas at Mindanao. Kasama ko na ngayon si Manok ng Bayan yan. Hindi ba dyan kaya yan? Bakit ka Mauna. Manok ng Bayan? Ayan na. Oh, may agad na nag-erase ngayon. Yes. Ito ang editing na nangyayari ngayon. Tingnan On niyo the po. spot. Ayan. Hello. Yes, hello everyone. It's a beautiful Friday. My gosh, the weather is so pretty. Napakainit but it's so pretty. Oh, di ba? Napakasaya ng mga naglaba ngayong araw na ito dahil finally may madadry up na po ng mga damit. Ayan. Hello po sa ating lahat. It's AgriSenso at kasama niyo po ngayon ang yung mga marites na friends. O, diba? Yung mga chikadora yung marites sa agrikultura. Inday Bajang. Correct. Kasama ni Inday Bajang, of course, inyong Clara Tita. Samahan niyo po kami ni Inday Bajang hanggang 1 oras po na puno ng chikahan. Pero sabi po ng ating tao, tapusin natin ang mga 5 minutes. Okay. Na nasa likod ng ating camera na kung pwede hindi daw natin maabot muna ng 1 hour. Pero depende natin. Mga pwede na siguro 59 minutes will do. Yeah. Kasi naka-prepare na yung isang Zoom ko and I can jump every time. Ayan, diba? So, click na lang and okay lang ako dyan. Yung mga iba dyan, babiyahe pa kasi, you know. So, bahala siya. Sabi kasi niya, Day, diba, na before 2 p.m. So, pwede 1:59. Yes, 1:59 p.m. will do. PM. 1:59.59 pag yun. Correct. Uy, kamusta? It's been a while, pero I was so busy, you know, and all. Uy, kamusta ka, Day? Namiss ka namin. Na, yes. It's been a while. More than a week din ako nag-absent doon sa kabila. It's because I really have to focus with my baby girl na nagka-dengue. So, despite of you're so taking good care in all of your child, lahat na in kaartehan, talagang may lamok na umiksena sa buhay namin. At ayun na siya, nagka-dengue talaga and it's positive. Good thing it's not, hindi talaga bumaba, nag-drop totally ang tawag niya, platelet
Na ano pa siya, parang from 135 something, agad din siyang walang binigay na gamot kasi walang gamot for it, just Yes. hydration lang talaga, more Hydration, water correct. and all. Kasi hindi siya umiinom ng tubig, so pinadudo namin ng bunga, dumudo ka hanggang kailan mo gusto. Ubusin mo yung milk, di ba? Para talaga makabawi. Good thing naka-recover na ang aming tambok. Thank God. Salamat Na sa ano mga ba siya, prayers. Day? Na-admit ba na-admit siya, Hindi Day? hindi na nag-advise ang pedya kasi okay. nasa 100 something pa yung platelet niya. So, monitoring lang talaga daily. So, have to go CBC every day just to check talaga na nag-improve na yung kanyang so just imagine the finger pricking and all, yun yung mga dilema niya, tagapasok ng laboratory, umiiyak na siya. So, correct. But it's all good now, thanks God. Thank you, Lord. Back and grind na sa tayan. So dito na naman po tayo, 1 oras, depende po sa ating usapan. Kasamahan po ni Clara for this Friday. Meron naman kami mga good news and of course, newest tips po para sa inyong lahat. Correct. And of course, kaway-kaway din po sa mga nanonood sa atin dyan sa Farming Angat Ka Facebook page. Ganon din po dito sa ating Facebook page sa AgriSenso. And later on po ay i-replay po ang ating episode mamaya po sa Regional News Group or RNG Luzon. Maya po yan 7 p.m. So, and of course, hello din sa lahat ng mga nakikinig sa atin ngayon dahil simulcast din po ang ating programa sa ating mga Kings Radio stations all over Visayas and dito po sa Mindanao. Hello Maayong hapon! Maayong adlaw. At saka magandang umaga, magandang araw kung anong oras kayong nakikinig or nanonood sa amin ngayon. Magandang araw po sa inyong lahat. Hello po sa ating mga matyaga at masisipag na mga farmers, di ba, Jai? Yes, kasi definitely. Maaga talaga yan sila nagising, di ba? Maaga silang gumigising. Kasi usually, yung mga farmers natin, mga 4 a.m. pa lang, gising na yan. Oo, gising na yan. At that age, marami na yung iniisip, paano ba magsisimula ang araw? Saan ako magsisimula? Kung if ever anihan na, saan kaya ako magbibenta? Sino pwedeng makatulong? O, di ba? Marami yung bibili na naman tayo ng mga tawag na fertilizers. O, di ba? Sana matiwag ko ng pondo. So, mga ganun. Ang dami nila mga concerns in life. Ayan. Corrected by. So, I think, wag na siguro natin patagalin dahil ang ating agribalita for today. Dahil I'm sure, ito ay usapang legal sa agrikultura ang pag-uusapan natin ngayon. Correct. Yes, diba? It's really a very, very, very good news. Ayan. So ano po yan? Ayan, makinig po kayo sa ating agribalita ngayon kung saan dalawang kumpanyang nasangkot sa agri-smuggling ang kinasuhan na ng Department of Agriculture. So recently, we have a lot of issues sa smuggling. Sibuyas na pula, ayan, sa mga garlics, ano pa ba yan? So, busy ang mga tao over there and everything, different kind of agri-products. So, this time, talagang nagkaroon na ng ngipin, ayan, ang lahat, with regards sa DA, mga officials natin, at talagang kinasuhan na ang dalawang kumpanyang involved sa nasabing tawag nito, kalakaran. Ayan, kung sino iyon, andito yan sa ating balita ngayong hapon. So, sinampahan na ng Department of Agriculture, Inspectorate and Enforcement, and DA and IE ang dalawang kumpanya na makailang beses nang nasangkot sa pagpupuslit ng agri-fishery products sa bansa. Ayon sa DA, mga kasong 20 counts ng paglabag sa Food Safety Act of 2013 or RA 10611 at Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 or RA 10845 ang isinampa na sa Victory JM Enterprise at Astor Zenmed Incorporated. Sa magkakahiwalay na operasyon ng DA, aabot sa 37 container vans na may lamang smuggled agricultural products ang nadiskubreng nakakonsign sa Astor Zenmed Incorporated, habang 20 container vans ang consigned naman sa Victory JM Enterprise. Ilan sa mga produktong pinuslit ng dalawang kumpanya ang mga pula at puting sibuyas, frozen galunggong, carrots, frozen pork meat at maging frozen boneless beef. Kaugnay nito, plano ni DA and Assistant Secretary James Layog na magsampa ng karagdagang kaso laban sa mga importer na makailang beses nang nahulihan ng mga smuggled agri
products. Oh, good job, DA, for that one. O, diba? Finally, may narinig akong nakasuhan. No? I just hope tuloy-tuloy na sa jackpot talagang kasuhan ang dapat kasuhan. O, sana pwedeng makulong, ikulong para at least, tawag nito, it's a victory for our farmers actually, yung mga ganong bagay. Syempre, yung mga small farmers natin is nagdepende sa effort ng gobyerno natin and how they will cope up with smuggling which really kills their industry. So, as we have just said earlier, yung mga smuggled na sibuyas nila, instead na yung mga local farmers natin ang kumita sila na tuloy, it's because yung mga smuggled items are mas cheaper as compared sa mga produkto ng mga farmers natin. So, pinapatay nila yung industry at sila yung happy-happy lang. So, wag sana ganun. Wag man lamang, di ba? So, sa mga nagaganap this time, ang daming problema, yung mga smuggling, overpricing, yung kakulangan ng supply and all. So ginagawa naman for sure ng gobyerno ang kanilang part how to address it. And one of it is to really sampahan, kasuhan at ikulong. Ayan, yun talang mga involved sa ganong mga bagay-bagay, diba? So ngayon itlog na naman, pero actually yung problema natin sa itlog hindi lang naman siya dito sa Pilipinas. May nabasa akong article yesterday also in Mexico, yun din yung kanilang issue. May mga may mga smuggled eggs din sila. Oh, just imagine, even itlog ini-smuggle na. So for those sa mga negosyante, ayan, sumunod tayo sa batas. Kung kailangan po nating mag-angkat ng mga produkto at kailangan ng permit, kumuha tayo. Kasi nga, there are some who don't want to get permit kasi daw mahal, it will take time, but then that's the process. Kasi nga, pagkain, kailangan dumaan, kailangan masuri kung sure ba o safe ba siyang i-consume ng publiko. So that's the reason of permits na kinakailangan ng gobyerno for those products coming outside the Philippines. Ayan, good job DA, and to more pa ng mga kaso ikulong ng mga smugglers who are really getting down those industry we have sa ating agrikultura at sa ating mga mangingisda. Ayan. So yan po ang ating very, very good news sa ating agribalita. Ngayong hapon, doon naman tayo kay Day Clara. Ayan, di ba? Nag-iba bigla ang kanyang background. Di ba? Gusto ko yan, pero hindi ko alam, hindi siguro siya magdikit on my wall. That should be so, diba? Okay na yan dahil para at least mag-blend. At hindi tayo mag-blend. Marami dito, Day. Di ba sabi ko siya pumunta ka dito? Punuin namin yung aming bahay niyan sa labas, ipakita. Kasi may neighbor kami na may manukan. So, at least makita niyo yung mga ganong why not? Diba? Gusto ko kalendaryo. Kasi the last time namigay kami ng kalendaryo over here sa mga neighbors namin. So, marami rin yung binit-bit ko. Ubus din siya. Actually, kulang pa actually. Mama, kalendaryo, ma'am. Punta ka dito, Day. Di ba sabi ko sa'yo, pumunta ka dito? Oo, I just don't know sa driver ko, na maarte siya. Kailangan ko mag-adjust sa kanya and all. Yan talaga yung problema sa hindi marunong mag-drive, no? Kasi nakasalala yung buhay, ng takbo ng buhay mo sa kanyang and I suggest na tawag nito, gusto ko mag-commute, ayaw din kasi it will take time daw. Siya yung pangit, matagal ka man na sige. So, talaga I have to wait. Kailan niya gustong umalis? Ganun. Okay. Kailan lang? Sure. Sige, mag-hire ako ng driver. Calling. So, ayan, Oh, yan. Congratulations, Department of Agriculture. Kasi yun nga, parang for the longest time, no? Yes! Diba? Ngayon ako nakarinig na talang kinasuhan na and all. So, dapat kasuhan. Tapos, ikulong talaga, diba? Hindi lang mag-fines. Dapat ikulong talaga kasi that's really a big impact sa mga taong, mga magsasaka natin. It's really a joyful feeling on their end. Ay, salamat, Diyod, na priso si Kuan. O, diba? Correct. Kaya nag-antos, yung mga ganon. It's very overwhelming to hear those words kasi sila yung directly na apektado for that. Corrected by. So, ayan. Mula po sa ating Agribalita, punta naman tayo dito sa ating Agri-Unique Chika. Of course, courtesy sa ating ka-farming angat ka-content creator, Sir Jid. Ano daw po
yung mga karaniwang sakit o karaniwang pangontra sa sakit dyan po sa probinsya. Sakit ha, sa mga manok ha. Ano po yung karaniwang pangontra sa sakit sa mga manok dyan sa probinsya? So baka meron po kayong mga idea at same po kayo sa mga i-reveal sa atin ni Ka-Farming Angat ka Sir Jade Batuan po. So ayan, roll VTR. Ano po, magandang araw po. Live tayo ngayon habang dito naghuhugas ng pinggan. No, kasi hinahabol natin yung oras. Alas 9 na. So maya-maya, wala na. Tulugan na. Ayan, dito tayo nag-live ngayon habang naghuhugas na ng pinggan. So yun po, nung nakaraan, naging topic natin yung ginagamit namin na nilalagay din namin dun sa mga nilalagay namin sa pinakapugad ng manok para iwas sa bunhok o yung mga makakati sa manok, yung mga iwas sa mga hanip, mga iba naman tawag nila dapaw. No, so yun yung mga iniiwasan namin yun yung mga kinatatakutan natin pag tayo nag-alaga ng manok. Kasi yung pugad pag titirhan ng mga higa ng mga hanip o yung parang higad, sobrang katin yan pag nagagat yung maliliit na insekto. So may mga ganun sa sa manukan, lalo na dun sa mga native chicken na nagalimlim. So di ba may yung pinakapugad. So minsan tinitirhan ng mga maliliit na insekto na makati sa manok. Tapos nagalisan na yung mga manok doon, yung itlog nila iniwanan na nila. So yun yung so sayang hindi siya mapipisa. Minsan pag tayo din lumalapit doon sa manukan, kinakagat tayo. So nangangati. So ang ginagawa diyan sa amin, yun yung natakil natin nung nakaraan na live. No, ang ginagawa namin doon, nililinis tapos nilalagyan ng marang yung pinaka itlogan ng manok. Yung iba naman sabi nila, gumagamit sila ng tabako. May iba naman sabi nila yung alagaw, may iba tanglad, iba-iba rin yung mga pamamaraan doon sa comment section sa ating na share na video. So iba-ibang mga pamamaraan din sa bawat farmer, depende rin kung naging effective doon sa kanila. So sa amin naman so far effective naman siya. So sa ibang naman, sa ibang naman tayo doon sa mga paniniwala sa amin. So ganun din yung ang ginagawa ng tatay ko. Nagatanim siya ng mga aratilis o mga mansanitas dun sa mga manukan. So may mga paniniwala din kasi doon. No? Bukod sa nakakatulong yung aratilis o yung mansanitas kasi tawag sa amin sa Bisaya, sa Tagalog aratilis. Bukod sa nakakatulong siya doon sa shade doon sa area, no? Rin siya, talagang pwede rin siyang tirhan ng mga manok, may mga ganon. Tsaka ang tulong din sa amin noon, medyo iwas din daw sa pagkakasakit ng mga alagang manok kapag may mga aratilis. Kasi yung nalalaglag niya ng mga bunga, yung mga dahon, kinakain ng mga manok. Yun pala ay merong sabi, nakakatulong para hindi daw maging sakitin. Nung binasa ko naman sa Google kung ano meron doon sa aratilis, yun din daw ay nakakatulong na meron siyang parang properties ng antibacterial. So, kinakain ng manok yung bunga nun. Aratilis or mansanitas, kinakain din ng mga manok yon, kinakain ng ibon. So, doon ko na-realize na, okay, totoo rin siguro yung paniniwala ng tatay ko na nakakatulong yung aratilis. So, ayan, ang ginawa namin, so yan yung ni Papa, yun yung tuloy-tuloy na ginagawa niya kapag may manukan siya, nagtatanim siya ng aratilis o tsaka itong alagaw. Yan yung pinapares niya lagi, tinatanim niya yan. So, para simula nun, bukod sa, pero hindi lang kasi yun yung mga paniniwalang yun, sinasabayan din namin ng science yun. No, meron din kami ginagamit na vitamins dun sa mga di ba maingay sa to. So vitamins na ginagamit din namin dun sa mga alaga naming hayop. So ayan. And King's Vita Plus na vitamins, gumagamit din kami nito sa mga alagang hayop, pinahalo sa pagkain o inumin nila. Bukod doon, yung mga paniniwala ng tatay ko, sinusunod din namin yon. Nagtatanim ng aratilis dun sa mga manukan kasi nakatulong siya para dun sa shade ng area para hindi ma-stroke yung mga manok or hindi sila ma-overheat kasi meron silang nasisilungan na malamig-lamig mula doon sa puno ng aratilis kasi ang bilis na lumaki, ang dami rin pag magdahon yon. Tapos meron pa silang pwedeng sampahan pag gusto nila na umakyat doon kasi yung mga manok lumilipad so yun, tapos yung mga bunga niya nakakain ng mga manok na nakakatulong din daw yun. Binasa ko rin siya sa Google, hinanap ko talaga kasi yun na nga, nagiging paniniwala sa amin na laking tulong daw ng punong yun para hindi daw maging sakitin yung manok. Sa amin uso yung mga dungoy, iba naman tawag nila doon ay aratay. Pero ito ay paniniwala lang din sa amin, hindi siya talaga proven na totoo. Pero yun ay paniniwala lang or yung kasabihan lang sa amin
Nasa amin kasi hilig din namin makinig sa mga kasabihan na hanggat alam namin na hindi naman nakakasama at meron namang benefits na nakukuha dun sa kasabihan na yun, ginagawa din namin. So yun yung katulad nito ang pagtatanim ng aratiles, alagaw, yan. Sa mga manukan namin may tinatanim na kaming ganyan. Kasi dati pa lang, no, naranasan na rin namin na mag-alaga ng mga manok na may dumadating yung panahon na nagkakasakit. Nung minsan may isa lang mag-start, sunod-sunod na yan. Yung iba nadadamay na. So ganun yung nangyayari. Yun, alam mo naman sa probinsya kung ano nung mga hearing na narinig natin dyan. Minsan nga yung mga Super 3, Lotto, nandyan yun. No? Sa amin naman, ang ginagawa namin, yun yung mga beliefs na ginagawa namin. Sinusundan pa rin namin na makakatulong naman doon sa pag-aalaga ng hayop. So ayan, no, pasensya na, naghugas din tayo ng pinggan habang nag-live para sabay na. Kasi mag alas 10 na eh, mamaya alas 10 wala na, tulugan na. So ayan, may kanya-kanyang paniniwala. Saka sa probinsya, ang dami rin kasi natin pwedeng magamit din eh. Pagka nag-farming tayo, maraming mga resources na pwede natin magamit. Halimbawa, yung mga dahon ng niyog, pwede natin gamitin bilang itlogan ng mga manok. Actually, pwede nga rin siya gawing pangbubong ng bahayan ng mga manok. Inaano yan eh, pinagtagpi-tagpi para walang tubig na makapasok. Yung parang style siya nung nipa, di ba yung mga nipa, ginagawang pang bubong ng bahay para malamig. So yung mga niyog, nagagawa rin ganun yan. Kaya lang medyo mabilis masira. Pero kung walang iba, pwede na rin pagtsagaan para kahit papano walang gastusin. Ang gastos mo lang ay yung manok. Kapag mag-start ka, mag-alaga ng konting manok, mga native, mga free range na manok, o kahit anong available na manok na kaya nating alagaan. So, ayun. Sa manukan nga, kahit na maliit yung puhunan mo, pwede ka na magsimula eh. May nabasa rin ako ng mga books, may nabasa tayo dun sa mga nagninegosyo, ang paraan naman nila. Ang maganda raw talaga, pag nag-business ka, start ka muna sa konti. Huwag muna tingnan masyado yung kita. Kasi sa umpisa dapat ini-enjoy mo muna. Para dahan-dahan mo rin actually, inulit-ulit ko na to. Dahan-dahan, kasi yan din yung lagi ko naririnig. Dahan-dahan din natin na napapa-improve. So, dahan-dahan din na tayong natututo dun sa mga ginagawa natin. Mahirap din kasi yung business na sabihin natin na maramihan agad kasi tinitingnan natin yung negosyo. Gusto natin yumaman agad, gusto natin lumagaw agad. Mataas din ang risk kapag gano'n ang ating pananaw. Mas maganda, enjoy muna natin kung ano yung mga na-enjoy natin, ano yung mga, kung saan tayo naging happy. Halimbawa sa farming, happy tayo mag-alaga ng manok. So tuloy natin, dahan-dahan lang, konti-konti lang muna. No, yung na-enjoy lang natin, yun daw yung pinakamagandang business kasi iba-ibang field din tayo. So alam naman natin na may iba-ibang hilig, may iba-ibang linya, no? Kaya hindi rin ganun kadali na makita natin yung isa na umasenso sa ganito, ay gagayahin na natin. Dapat kung ano yung hilig natin doon tayo. Kasi minsan, meron silang kakaibang pinagdadaanan doon sa mga ginagawa nila na hindi natin nakikita, no? Pero pinagsikapan nila, talagang dinidiskartehan nila kasi nandun yung linya nila, nandun yung hilig nila. So may mga kanya-kanyang linya, may kanya-kanyang kapalaran. Diba? Pero minsan yung kapalaran natin, tayo rin mismo ang gagawa kapag meron tayong sinisimulan. Kasi pag wala tayong sinimulan at nagantay lang tayo sa swerte, medyo mahirap eh. Matagal din dumating. Pero kapag may ginawa tayo, nagantay tayo ng swerte, may malaking chance na darating yung swerte kasi may ginawa tayo. So, yun yung sa akin, yun yung pananaw ko. Parang ganito lang din. Parang yung farming lang din sa amin, yung mga ginagawa namin. Kung nasusundan yung mga video namin sa Farming Business sa TVP, dati nag-start lang din kami sa mga kambing, konting kambing lang, ilang piraso. Yung nauna isang pares lang eh. Tapos nangutang pa nga ako para pandagdag dun kasi yung kapitbahay namin noon, lilipat na sila ng sa syudad. So yung mga alaga nilang hay binibenta nila. So ako naman, naghanap ako nung time na yon. So ginagawa ko, inutang ko na lang muna. Medyo matagal ko nga nabayaran. Tinext ako ng tinext ng may-ari. May usapan kami na after 2 months ko pa mabayaran, after 1 month, wala na. Kaya naghanap ako ng paraan. So, buti, nakakuha din ako ng pambayad agad. In good way, di ba? So, ayun, doon nag-start na nagkaroon din kami ng mga alagang kambing, tapos pinaparami namin. Pero yung pag-alaga ng kambing kasi, kailangan din na
hilig din natin mismo. Hindi yung bastang business lang din papasokin natin. Although marami namang nag-business ng kambing, pero marami din naman hilig nila. Maraming nag-business na tingin nila ay ano lang yung income, pero minsan mabilis din mabilis pinanghihinaan ng loob. Lalo na pag dumating yung panahon na yung mga kambing ay naging sakitin. Diba? May mga ganun kasing time, lalo na pag tag-ulan, nagkakasakit yung mga kambing. So medyo challenging din. Kaya kailangan mas maganda hilig linya natin para madaling madiskartehan. Nandun kasi yung diskarte kapag happy tayo sa ginagawa natin. Madali nating gawa ng paraan. Madali nating, yun, na-enjoy lang natin madali nating gawa ng diskarte. So ayan, naghugas na yung pinggan na. Pasensya na po. So ganun yun. At may mga nagsabi din kung ano linya mo. Halimbawa kung ikaw ay farmer, kung nandyan yung linya mo, ikaw ay mahilig mag-alaga ng hayop. So mga daiyaw naman, i-push mo yan, palaguin mo yung business mo para o gawin mong negosyo, yung linyang yun. Kasi nandun ka parang talent lang din. Kung singer ka, mahilig kang kumanta, o mag-singer ka. Kung mahilig kang sumayaw, mag-dancer ka. Kung mahilig ka sa farming, mag-farming ka. Kung mahilig ka sa basketball, diba, kanya-kanyang ano lang yan, hilig at kanya-kanyang passion. Kung saan tayo masaya, pag-igihan natin para mapa-improve natin yung ating sarili. Doon sa ano natin na yon, sa linyang yon. Parang vlogging, pag mahilig ka mag-vlog, dandahanin mo lang habang tumatagal, lalago din yan. So dito, tulad dito, sa ka-farming angat ka. So dito, kaunti lang tayo, pero tinatyaga natin, tuloy-tuloy pa rin tayo kasi gusto natin makapag-share. No? Actually, dito sa ka-farming angat ka, hindi ito monetized na page, pero tuloy-tuloy pa rin tayo. Kasi syempre, nandito yung hilig natin. Gusto rin natin makapag-share ng mga idea tungkol dito sa farming. At ang maganda dito, hindi rin naman tayo pinabayaan ng ating mga partners. Kasama din natin dito, ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Dito sa farming angat ka. Ayan. At Farming Business ATVP, partner natin si King's Vita Plus. Lalo na doon sa mga alaga naming hayop sa doon sa farm na inyong mga nakikita, doon sa mga inalagaan namin. Ito yung partner namin. No? Bukod doon sa pagtatanim namin ng mga aratilis, mga alagaw, itong King's Vita Plus na palaking tulong niya din doon sa mga alaga naming hayop para hindi maging sakitin yung mga alaga namin. No? Para mas malakas yung immune system kasi kinukumpleto na nito yung mga pangangailangan ng mga alaga naming hayop. Nakikita niyo pala yung misis ko, ayun, hinihilot niya si nanay kasi sinusumpong. Medyo may edad na. So, kailangan niyang i-massage. So, ayun. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ginagamit natin. No, kasi itong King's Vita Plus, marami na siyang halo dito. Yan. Meron siyang multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics. At dito sa likod, ang dami pa nating mababasa. Composition niya, vitamin A, vitamin D3, ayan. Vitamin E, vitamin K3, vitamin B1, vitamin B2, vitamin B6, vitamin B12, folic acid, pantothenic acid, biotin-niacin, zinc, iron, manganese, copper, iodine, selenium, cobalt, lysine, DL, methionine, betaine, probiotics. Yan, napakarami niyang sangkap din na nakakatulong dun sa mga alagang hayop. Now, sa vitamins ng mga alagang hayop, ito na yun. Shout out kay Ka-Farming Alex Meras Principe. Maraming salamat po sa inyong panonood, sir. So, ayan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement gamit namin sa mga alagang hayop namin. Sa mga naghahanap ng vitamins, ito na yung subukan nyo. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available siya sa mga agrovet stores. No, or dito sa amin, maging dito sa Ka-Farming Angat Ka. Kung wala kayong mahanap sa area nyo, pwede kayong mag-PM sa amin. Meron din kaming cash on delivery via LBC. So, ayan. King's Vita Plus. Ito ay rehistrado sa Bureau of Animal Industry. Yan, sa numerong VDA-PM 18099. Kaya makatiyak tayo na yung mga sangkap na ginagamit dito, pasok mismo sa standards ng Bureau of Animal Industry. Yan, King's Vita Plus Animal Feed Supplement. No, doon sa mga nagtatanong naman, doon sa mga ginagamit natin na iba pang mga gamot, mga pampurga, i-discuss din natin yan. So, ito muna, ito yung mga ginagamit namin ngayon, kasabay ng pagtatanim ng mga aratilis, mga mansanitas, kung tawagin sa Bisaya. No, ano siya? Actually, kahit saan siya nakikita ko kahit sa Maynila, sa Batangas, kahit saan ako napapadpad, nakikita ko yung aratilis, kahit sa Apayao. Dati kasi napapadpad din ako sa may Apayao banda, sa Laguna, Cavite. Actually, buong Luzon, naiikot ko na rin dahil doon sa work ko dati na sa CCTV. Kasi nag-install ako dati ng CCTV technician ako. So, kahit buong Luzon, maging
Cebu, napadpad din ako dyan. Marami rin ako naikot. Wherein kung napadpad ako sa mga lugar, in-observe ko rin kung ano yung product doon, kung ano yung mga alagang hayop doon. Parang habang ako nagtrabaho, inaaral ko din yung mga ganun. Kasi nandun yung hilig ko, nandun yung linya ko, farming. So, ayan. So, yun, napaganda. Magtanim tayo ng mga aratilis, mansanitas doon sa mga manokan natin. Makakatulong din yan, no? At bukod doon, sabay natin sa mga alagang hayop, King's Vita Plus Animal Feed Supplement para lumakas ang immune system nila. Diba? Mga alaga natin. Para makumpleto natin yung mga pangangailangan nila ng mga vitamins, minerals. Diba? Para lumakas yung strong bones sila, muscle development. Ayan, nakalagay siya dito. Faster growth, strong bones, muscle development, strong immune system, higher reproductivity, high profit. Ayan, presyo nito, usual na, iba-ibang presyo, usually nasa mga 100 pesos. So, depende rin sa area. No, nabibili sa mga agri-vet stores, mga poultry supply, or doon sa mga bilihan ng mga feeds. No, pwede tayo maghanap nitong King's Vita Plus. Kung wala kayong maghanap, pwede kayo mag-PM sa amin. Meron din via LBC, cash on delivery. So, ayan. So, dito lang, PM lang kayo sa amin. Dito sa Ka-Farming, angat ka. No? Or dito sa Agrisenso. So, ayan ang gamit namin. Tsaka yung, ayun ulit natin, mansanitas. At itong, ano pa yung isa? Mansanitas, alagaw. Yan yung tinatanim namin doon sa mga manukan. Kasi dagdag rin na pampaano doon. Para maging hindi mainitan yung mga manok. May sisilungan sila. Or minsan yung mga manok kasi, lalo na yung mga native, mahilig sila na sumampa doon sa mga puno. At least doon, maraming mga sanga yun. So, pwede silang tumira doon. Sa amin nga dati, meron kami yung ano naman namin noon, prutas na rambutan. Doon malapit sa bahay. Doon yung mga manok namin nakatira. Actually, kahit tag-ulan, nandun sila. Mga native kasi pag native, sanay sila. Kaya na lang tumira doon sa ilalim ng mga puno, doon sa mga prutas. No, ganun yung mga ano nila, yung normal doon sa mga native. Ngayon, ang ginagawa namin kasi, no, bukod doon sa mga native, gusto natin na palaki hindi yung mga manok, pwede rin natin i-upgrade. Kasi may mga heritage chicken naman ngayon. Nandyan yung Rhode Island, nandyan yung Black Astrolorp. No, ang daming mga klase ng manok na ngayon na pwede natin gamitin na pang-upgrade doon sa mga manok natin. Nandyan yung Shamo, ano pa ba? Marami pa. Actually, yung iba hindi ko pa masyadong kabisado kasi kinalakihan ko mga native na manok, yung mga Huluhano, diba? Yung iba naman, Bisayang manok tawag namin. So, yan yung mga sa amin, mga pamamaraan din namin sa pagbubukid sa farming. So, ayun, dun pala sa kambing, no, habang tumatagal din, medyo napaparami yung kambing kasi nanganak. Kambing kasi 5 months lang. 5 months lang din magbuntis. Yung kambing pwede natin gawing inahin sa edad na 8 months. So, tapos kapag yan ay naglandi na, so nagbubuntis yan within 5 months, as nanganganak, minsan nanganganak ng isa, minsan nanganganak ng tig-dalawa, may swerte rin yung iba, nanganganak ng 3, or mas marami pa. Kaya lang pag mas marami, kailangan din natin ng sustentuhan yung kambing natin ng gatas na. Kailangan alalayan natin kasi yung iba hindi na makakadede, so mamatay, masasayang din. No, kaya lang challenge din sa kambing. No, kahit native, hindi rin maiwasan na nagkakasakit lalo na kapag maulan, nababasa, na-stress sila. So, ganun lang yung mga challenge doon. Kaya kailangan dandahanin lang din natin para habang tumatagal, natututo tayo kung ano yung mga pamamaraan dapat natin gamitin doon sa pagkakambing natin. Tapos doon naman sa mga alagang ito pa pala. No? Sa mga kambing, isa pa sa nagiging challenge din dyan, no, minsan galit ang mga aso sa kambing. Kaya isa rin yan sa kailangan nating bantayan. Actually kami, nabiktima rin kami kasi sa amin kasi may mga gubat eh. May mga area sa amin na magubat. So, nandun minsan may mga aso na ligaw o minsan mga aso na wala ng may-ari. No, mga nabubuhay na lang dun sa gubat. Minsan pag nakita nila yung kambing, sinusugod nila. So, kawawa yung kambing. Kaya pinapatay nila, iniwanan lang. So, sobrang, yun din yung isa rin sa challenge sa amin. Kaya ang ginawa namin, no, nilakihan namin yung lambat. Ngayon yung lambat na yun, sa sobrang lawak, sayang din. Kaunti lang yung kambing, nilagyan din namin ng baboy. Kaya yun yung makikita niyo sa mga video rin namin sa Farming Business ATBP. No, may mga alaga rin kaming baboy na naka-free range doon. Yun naman ay pinapakain namin ng mga damo. No? Damo, tsaka yung mga tanim namin. Kasi may tanim kami mga kasaba, may tanim kami Madre de Agua, may tanim din kami ng mga kamote, gabi. So yun yung ginagamit din namin na pampakain doon sa mga baboy naman na kasama ng mga kambing doon sa loob ng ranging area namin para makaless kami doon sa pampakain.
Kasi tulad dun sa isang topic ko, kung hindi kami nagtanim, although may iba nagsabi na yung lawak ng area daw na nilambat, parang sayang daw kung gano'n. Ang target naman natin ay magparami. So, hindi siya masasayang. Kailangan lang talaga sa umpisa, sa akin kasi, pananaw ko, pag nag-umpisa, kailangan konti muna. Dahan-dahan muna para makita muna natin kung talagang kaya ba. Kasi kung hindi kaya, at least, alam na natin agad, hindi yung agad-agad na maramihan agad ilagay natin para ipakita natin na ito yung kaya ko, pagdating ng kalagitnaan, hindi naman pala. So, kawawa yung alaga natin, magkasakit or mamamatay kasi kinapos na tayo doon sa budget or kinapos tayo doon sa mga pampakain sa kanila. O sa akin kasi, dahan-dahan lang, konti-konti muna. Kasi ano naman yan, darating din tayo doon. Alam naman natin, ang dami rin mga naging successful sa business, no, sa farming, na nag-start talaga sila sa kaunti muna. Meron tayong na picture dati, nag-start muna sila 7 kambing, na hanggang napalago nila, na ngayon hanggang 200 plus na inahing kambing meron sila. Yun yung napalago. Ang ganda pa kasi damo lang kinakain. So ang technique naman nila, nagtanim sila ng maraming mga napier grass, no, kaya yung mga mais. So may mga ganun, may mga technique na silang ginagawa habang dumadami yung alaga nila. Kasi hindi naman po pwede kung ano yung existing lang ginagawa natin, no, nandun lang din tayo. Kailangan natin gumawa ng technique habang dumadami. Sa amin ngayon, yan, yung mga pabo namin medyo dumami na. Kung aasa kami sa pure feed sa kanila, malaki ring gastos. Kasi dumadami na sila. Kaya kailangan, sa umpisa, okay lang medyo gumastos, lalo na kung nag-learn pa lang naman tayo, inaaral pa lang natin, no, muna. O minsan kasi pagka konti pa lang ginagastusan talaga natin, binibilhan nating feeds kasi kilo-kilo lang naman kailangan natin. Pag dumami na yan, sako-sako nang kailangan natin. Kung wala tayong sapat na budget diyan, masasayang. Kaya okay na yung konti-konti lang, dahan-dahan, nagle-learn tayo. Nalalaman natin yung mga pabo palay, pwede natin bigyan ng mga leftovers ng mga palay, yung mga galing sa mga palayan pagkatapos ng ani. So pwede nating sundan yun doon kasi may mga naiiwan doon ng mga at tawag sa amin doon ulon-ulon o yung mga nililipad na habang pinipilian kasi yan pagka mahangin, iniisa-isang inaano yung palay yung mga nalaglag dyan sa baba, yun yung mga may laman, yung mga lumilipad, yun yung madalas walang laman pero minsan may nasasama pa doon na kinakain naman ng mga nakakain din yun ng mga itik, mga pabo, ng mga manok. So napakalaking tulong din. At bukod pa doon, kung may area tayo na hindi naman natin nagagamit, so pwede rin yung mga mais, pwede tamnan ng mais, no? Or kung may palay tayo, nagpapagiling tayo ng palay, yung darak nun, magagamit din natin na ipakain sa mga alagang hayop. Pandagdag din yun. Or Madre de Agua, napakalaking tulong din. Yung mga pabo, kumakain din yun ng mga damo. Yung mga napier grass, mga Madre de Agua, no? Yung mga, maging Carabao grass kapag binubuksan ko yung kulungan ng namin pabo, lumalabas sila doon, kumakain din sila ng mga damo doon sa labas, yung mga balili, tawagin sa amin. Balili o mga Carabao grass. No, yun yung mga mga napakalaking tulong na rin. No, simple lang, mga damo lang, simple lang nandiyan sa paligid pero napakalaking tulong dun sa ating sa ating pagpaparami sa kanila. Kasi pag tiningnan natin, kumakain naman sila ng damo, o padamihin natin yung damo, no? Parang kambing, no? Kumakain sila ng damo, paramihin natin yung damo. May mga damo naman na tumutubo ng pataas Hindi lang naman yung damo na tabi-tabi para dumami. May damo na tumutubong pataas na yung mga dahon kukunin natin. Yun yung mga napier grass na pataas, no? Dumadami sila na pataas. Hindi lang yung tabi-tabi na maliliit yung mga kasi pag maliliit lang nandyan sa baba, so sayang yung space. So yun yung mga style ng iba na medyo maliit lang yung espasyo. Yung napier grass yung tinatanim nila na pwede sa kambing, pwede sa baka, pwede rin sa kalabaw. So yun, kanya-kanya ring technique dito sa farming, kanya-kanyang diskarte. No, depende rin naman talaga. Minsan may sarili tayong discarding nagagawa na wala naman sa libro. Kasi ganyan sa farming. Kaya minsan, no, may mga sharing of experience, lalo na dun sa mga, yung nabanggit natin kanina, yung mga pugad, yung panlaban sa bunhok, di ba? So, lang siya, wala siya sa books. Pero, na-experience siya ng isang farmer na gumagana. So, ginawa rin siya ng isang farmer hanggang sa tuloy-tuloy na i-share siya sa iba pa. Yun nga, yung naging experience dun sa bunhok, i-share ko lang ulit dun sa mga bago lang. No, may kapitbahay kami na may bahay sila na kahoy tapos yung manok nila nandun sa ilalim ng bahay nila. Nangyari yung mga bunhok naman o yung mga hanip or dapaw kung tawagin ng ibang lingwahe. No, sa Tagalog, alam ko hanip yung tawag doon. Yung mga makakate na insekto. So yung iba, doon sa ilalim ng bahay nila yung manukan, yung mga hanip, umaakit doon sa taas. So kinakagat pati sila.
So, yun yung problema nila. So, ginagawa nila ng solusyon. Ang naging solusyon nila, nilinis yung pugad, tapos nilagyan nila ng dahon ng marang. Tapos simula daw nun, nag-work daw. Wala nang hanip dun sa lugar. Wala na yung bunhok or yung tawag nito, dapaw, kung tawagin sa ibang lingwahe din. No, sa Iloilo, alam ko, dapaw tawag nila. No, yung mga makakati, no, na insekto. So, yung ginawa nila, so sabi nung nagalagay, after daw nung nilagay nila yun, tuloy-tuloy na, wala na daw bunhok pa na pumunta sa kanila. Wala na daw nangagat sa kanila. At yung mga manok nila, hindi na rin daw umaalis dun sa pugad. Kasi dati daw umaalis yung mga manok. So, yun ang ginawa ni Papa ko. Inalaman ni Papa, senior sa kanya na ganun yung paraan nila. So, yun din yung in-apply ni Papa dun sa manok namin. So, yun, experience namin na okay din na. Kasi wala na ring bunhok. Kaya yun, senior ko na rin dito. Kaya lang marami rin mga nag-comment na yun nga sa kanila din, na-try din daw nila yung dahon ng marang. Dahon ng marang, parang dahon din siya ng kamansi. Dahon ng kamansi, dahon ng, ano ba bang kapareho sa kanya? So yun alam ko, dahon ng marang, dahon ng kamansi, halos magkapareho lang itsura. No, kasi may ibang area din na wala ng dahon ng marang. Sa Mindanao lang kasi common yung marang. Prutas siya na ang dahon niya ay yung, may video rin tayo noon tungkol dun sa dahon ng marang. Pinakita rin natin mismo yung puno. So, yung iba naman, wala daw sa area nila. So, may mga nag-comment naman din sa comment section. Tabako ang gamit nila or yung alagaw, iba naman tanglad. So, iba-iba rin yung mga pamamaraan, depende sa area. Yun ay base lamang din doon sa mga kanya-kanya pamamaraan. Actually, may nabibili rin daw noon na pang-spray. No, pwede rin, kung gusto natin yung mga chemical, so pwede tayong pumunta sa mga agribet, doon tayo magtanong. Kasi may mga nabibili rin daw noon. No, may mga nababanggit, kaya lang hindi ko kasi nasubukan, kaya hindi ko pwedeng mabanggit din kasi hindi ko naman alam kung talagang gagana, baka mamaya makasama pa dun sa manok. So, mas maganda dun tayo sa mga poultry supply o mga agribet magtanong din ng pang-spray nun. Doon naman sa mga nagtatanong din sa pampurga ng manok, ang ginagamit naman namin ay worms to go. Yung worms to go kasi meron ng albendazole plus Sequantel. Napakagandang pampurga dun sa manok. Na yung mga 2 kilong manok pababa, kalahati lang nun ang pinapainom namin. Actually, may instruction din yun mismo dun sa lagayan ng pampurga. Yung 2 kilo pababa, kalahati lang na worms to go. Yung 2 kilo, yung mga mas mataas sa 2 kilo, isang buo naman ng. So, ayan, medyo nawala yung signal. So, yun, doon naman sa mga manok na 2 kilo pataas, isang buo ng worms to go ang binibigyan namin doon sa manok. Kapag naman may mga sakit yung mga manok, may mga sipon, laway-laway, bulutong kuray sa Paul cholera, ano pang mga sakit. So, yung mga halak, no? Ang ginagamit naman namin dyan yung Panamox. Panamox yung pangalan niya. Panamox Forte, na pwede, water soluble siya. Halo siya doon sa tubig. Ang itsura niya ay parang parang magic sarap. Na pang manok. Panamox Forte, na hinahalo siya doon sa tubig, inumin nila up to 5 days kapag may sakit na sipon, halak, laway-laway, bulutong kuray sa Paul cholera. No, ano pa bang sakit ng manok na doon. So yun, yung mga, minsan nga, yung mugat na manok, so yun yung binibigay namin. 5 days, lalo na doon sa mga sisiw. Doon sa mga malalaking manok, kapag nakatali, meron din siyang itsurang kaplet, parang itsura siyang kapsul. Yun na may pinapainom doon up to 7 days doon sa mga manok na may mga sakit na, yun, mga halak, laway-laway, bulutong. Yun yung mga nakataling manok naman. Yung madaling hulihin, yung mga nakataling manok na pwedeng hulihin isa-isa. So, yun yung Panamox couplet na binibigay namin. No, Panamox Forte, Panamox couplet, binibigay namin sa mga manok namin na may mga sakit, sipon, laway-laway, bulutong. Kapag naman malalaking manok, up to 7 days namin pinapainom ng Panamox. No, so, nasa atin ako na available Panamox Forte or Panamox couplet, pareho okay lang. No, pero pang sisiw, yung Panamox Forte, kasi yun ay hinahalo lang doon sa tubig, inumin nila. So, yun yung mga ginagamit namin. At para naman pala kasi ng immune system ng mga alagang hayop, so ang gamit naman namin ay itong King's Vita Plus. At yun, kasi ito ay sapat na yung nutrition. Ayun, thank you so much. Ayan, thank you Sir Jade for sharing again your tips sa ating mga ka-farmers, di ba? Sa lahat ng mga nagpaplanong ang mag-venture na into agriculture, farming, pag-aalaga ng mga hayop and all. Ayan, yung mga tips ni share, take it from the expert. Ika nga, sariling experience niya yon na pinapaabot niya sa ating lahat. Ayan, napaka-multitasker ni Sir, di ba? So, sorry po kung aking mukhang inyong nakikita sa ngayon kasi yung isang babae doon ay may nasa ibang planeta ulit. Ayan. Padayo na siya, padayo na. Abrihi ang purtahan. Saan siya galing? Nawili po ako sa pakikipag-usap. Nawili talaga ang term, no? Napaka-wili niya, ayun.
Hindi ko nawalayan ng napatapos na pala si Sir Jade, di ba? Biruin mo, 30 minutes na naghugas ng plato si Sir Jade. As Kaya in, grabe, ilang bang plato pinagugasan niya? yun, Buong barangay, yung surgery. napaisip tuloy ako, Day. Ilang araw kaya yung hindi nagugas ng plato si Sir Jade? Siguro Bakit? mga 1 week, siguro yun nila nakainan. Kasi 30 minutes, na naghugas. Grabe yun nahugasan Parang may fiesta doon, Day. At Pero at siya least, yung diba, napag-utusan na maghugas. talagang Oo. multitasker si Sir while doing the live. Carry lang talaga maghugas ng Mm. plato and all. O, diba? So, yan talaga ayaw niyang masayang yung oras niya. So, kesa naman maupo lang siya, tsaka talk ng talk. So, itry natin itong Correct. Oo. maghugas tayo ng plato while doing the live. O, diba, bongga, galaw-galaw lahat ang katawan. Baka ma-shock na naman tayo next time sa live ni Sir Jade na nagwawalis siya, naglilinis Pwede. siya sa kanilang bahay. Yung kanyang diba? 16 hectares na kanyang farm. O, diba? Oo. Baka Walisin niya lahat. Oo. Baka next time yung magbubunot siya ng mga damo dyan sa gilid-gilid. Pwede. sa O live baka cast. magkatay Oo. siya ng manok kasi may fiesta or may birthday while Oo. live. Ganun. You know na. Ikaw na talaga, sir. Ikaw na. Pero tama Ikaw yung sabi na. niya kanina na huwag masyadong ma-pressure. If you want to do it, just take it easy. And if it's really, kailangan talaga may interest ka to do what you want to do, diba? So, syempre, Correct. kung interest mo talaga ang pag-aalaga ng mga baboy, manok, whatsoever dyan, then go for it. Kasi nga kung hindi mo naman siya bet, na parang napilitan ka lang, wag na lang, diba? Kasi masasayang din yung effort, sayang yung diba? Sayang yung panahon na imbis maigugol mo siya sa mga bagay na mas gusto mong gawin. Baka napilitan ka lang, it's because sabi ng parents mo o ng ano mo, ganito, ganyan, diba? Pero hindi naman siya successful, sayang lang talaga. So, mag-isip-isip talaga at planuhin maigi. Yun. Correct advice. Nabanggit din niya kanina, Day, no, yung mga traditional na pamamaraan sa paggagamot ng ating mga manok dyan sa probinsya na may sakit. So, merong mga herbal, mga something, mga dahon-dahon dyan na pwede nilang pakain. Kasi yung alam ko, Day, yung pangontra nga sa tawag nito sa bulate is yung aratilis. Yes. Yung dahon na aratilis. Ano pa? Meron pa ba yung... Ako, aratilis is ipil-ipil yan sa aming dive. Same ba yan sila? Yes, ipil-ipil, di ba? Yan ang sinasabi yung mga kabataan natin na kumain ka niya pa hindi ka bitukon. O, di ba? Oo. Yung Yun, puta merong mga ganoon. Tapos meron din siyang mga nabanggit kanina na mga klase ng dahon-dahon na pang traditional na pamamaraan na pangontra daw sa sakit sa manok. So, ayun. Pero, bukod dyan, speaking of gamot para sa sakit ng manok, huwag na tayong mag-isip pa ng iba. Of course, ito ng Panamox. Kailangan pala talaga may Panamox. O, di ba? Okay. Worms to go. O, di ba? Correct. Wala pa tayong worms to go dito. Yung, para sa bulate, yun yung worms to go. O, di ba? Pero kung Worms to go. Gano'n. And speaking of, kasi nagamot nyo na yung inyong manok dyan, gamit itong Panamox. Oo. Gamitan nyo naman ang pinaka-epektibo na vitamins po para sa inyong mga alagang hayop. Kahit mapababoy man yan, manok, kambing, baka, kalabaw. Number 1 animal feed supplement. Kaya nga binansagang Kings! Kasi Kings Vita Plus siya. Makinig! Diba? Kings! Ito po yung ating ating lesson for today. Oo. So, nakita niyo dyan sa aking background, hindi naman masyadong halata na Hindi na love natin ang King's Vita Plus at dapat saka mag-change Panamox. position ka talaga sa taga-sabi mo ng mga names, lipat ka ulit. Dapat may cameraman ka na para talaga ikot-ikot, o diba? Pag gano'n. Good. Oo, so gagawin natin yan. Ganyan na naman, o diba? Uy, O yung kinatatayuan mo is umiikot, diba? Yan na lang yung class, pag gano'n-gano'n, ganyan-ganyan, char. Laban Correct. lamang. Uy, dapat, pag pumunta ka dito sa office, magdala ka ng kahit yung box lang, pang mo dyan, pang background. Siguro, pwede background. Iniisip ko nga siya lagyan, pero paano siya didikit, di ba? Hindi talaga na siya didikit sa mo dahil sa foam.
Mahirap siya. Mahirap siya Mahirap idikit. So, hawakan mo na lang talaga siya or ilagay mo dito sa side. At least makita siya na may katabi ka. Okay, we'll make hakot some cartons there when I visit the office. I'll make hakot the cartons, okay? Don't remind me. Yes ha, punta ka dito. So anyway, sa mga nagtatanong po dyan, mga na-curious po kung saan po available or mabibili po itong mga produkto na sinasabi sa atin ng ating mga guest speaker. Yeah, sa ating mga tawag Yung dito, ating resource mga person. resource Uy, person. nagmanok ng bayan pala kahapon. No? Hi, sir! Wala na. Noon! Miss ko lang siya. Hinanap ka ni Namiss ano, ko lang, Day? sister, you know, the smile, the charm of the chickens na nasa kanya and all. O, diba? Puhon, sir, Hinanap ka nakita ni Manok Tambayan. Sabi ko, meron lamang siyang mga bagay-bagay na inaayos si Inday Badyang. Yes, inaayos niya ang ano. kanyang sarili, ang kanyang mattress and all. Binubuo That's all. binubuo pa niya yung kanyang sarili mula sa pagkalubok. Charot! Lubok! Ay, nako! See you next week, sir. Don't worry. Nakahanda na pong aking papel at ballpen sa mga katanungan. Na-miss ko yon ng isang buwan, di ba? Nagbakasyon kayo ng matagal-tagal. 1 month din, Ray. 1 month din yun. Diba? Simulan na naman natin for this month of February. Ayun. Correct. So, ayan po, sa lahat po ng mga nagtatanong kung saan po available ang ating mga produktong King's Vita Plus. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Of course, dyan po available sa mga Agrovet stores na malapit sa inyong lugar. Ganon din po itong Panamox Couplet at Panamox Forte na mabisang gamot para sa sakit ng inyong mga alagang manok. Available po yan sa inyong mga Agrovet stores. Gaya na lamang po dyan sa may probinsya ng ito, nandito sa screen natin. Dahil, basa mo ba yan? Pili, probinsya- Camarines Sur. Ayan, sa Oo. province of Camarines Sur. Dyan po sa Pili, Camarines Sur. And dyan po tayo, friends, sa JKB Marketing, Farm Station Agrovet, NTE Harvest Plus, Aljan Poultry Supply, Diana Poultry Supply, Aiden Store, and Paris Store. Ayan. Meron pa bang Meron pa ba? Yung sa Ayun Benguet, siya. kuya. yung Benguet? Saan ba yun? Bigla siyang nawala ng bongga. Nawala siya, oo. Actually, Wala na siya, ayaw na niya. Available po yung ating mga produkto sa Mindanao. Halos lahat po dito sa Mindanao, ng mga Agrovet stores, meron po tayo. Ganun din po dyan banda sa may Visayas. Except lang po sa mga island na na hindi halos mapuntahan ng ating sales team na medyo malayo-malayo talaga. Okay, so dito muna punta muna tayo dito sa Luzon area. Meron po, available po tayo sa may Southern Luzon at saka dyan po sa Northern Luzon. Particular po dyan sa probinsya ng Benguet. Yeah, Basa sa Benguet po yan, naman Day. po, ayan, andyan sa Palmaville, Pico, La Trinidad, Benguet, sa Catrans Poultry Supply, sa Palmaville, Pugos, La Trinidad, Benguet, dyan po sa Catrans Marketing, sa Baguio City, Kalanguya, Benguet Rice and Poultry Supply, 3 branches po nila iyon, sa Shilan or Shilan, La Trinidad, Benguet, Kapangan General Merchandise, ayan, dun po tayo sa kabila, sa Nangalisan, Tuba, Benguet, sa Avril Joy General Merchandise, sa Belantian, Manyakan, Benguet, sa Tapots Animal Feed Supply, and nandyan po tayo sa Gallega Agrovet Supply sa Gianong, Manyakan, Benguet. Ayun! So, kompleto na yun, friends. Sa mga taga-Benguet, dyan po kayo magpunta para po sa pagbili ng ating mga produkto. Yan. Correct. Marami po mga nagtatanong sa atin kung saan mabibili bukod kasi wala din daw sa kanilang Agrovet store. So, pwede po kayong mag-order sa amin online. Message nyo lamang po kami sa aming King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page. Okay, dyan po na makikita niyo sa inyong TV screen. Cash on delivery at cash on pick-up po tayo via LBC. At punta rin po kayo sa inyong Shopee kung meron po kayong Shopee account. Hanapin nyo lamang po ang KBM Agrovet Lines. Yan po ang pangalan ng official store natin dyan sa Shopee. So, COD of course sa Shopee via JNT Express at GoGo Express. So yan, basta kahit saan po kayo, as long as abot po kayo ng ating mga riders, delivery riders, punta na po kayo sa Shopee at mag-order po. Lahat po ng products na kasama po ni King's Vita Plus, Panamox, Intenso products, dyan po lahat, Worms to Go, King's Vita Pet, ayan po, available po yan sa ating KBM Agrovet Lines store. So, ayan. Thank you so much
Yun na, di ba? Yun Kulang po, pa, lahat. di ba? I told you it should be 1.59. Okay. Very strict tayo dyan sa 159 Yeah. tayo. Sort of, 1.59.59. Ayan. Sabi nyo, wala siyang choice. Kasi ano lang, exact lang kung ano talaga niya, no? Ikakat niya talaga yung live natin. Oo, yun din. Wala rin tayong choice. Pag Choice. pinat niya, wala talaga. Oo. Sabihin nilang power interruption. Oh. Correct. So, ayan. I think, regards. Uy, Sir KBA, hindi pa tapos lang. Mag-visit ako sa Busy, office oo. para makita ko si Sir. I haven't seen him for so many months na. Na-miss na niya for sure yung ingay ko. Ah. Hindi naman dahil kasi nanonood naman siya ng Agrisenso. Diyan na lang niya ini-imagine yung Yung ingay ko, yung no? boses, yung ingay. Basta kami tahimik na ako, charot. Ewan ko lang. Hindi ka magiging Inday Bajang o si Rona Gokongwei kung hindi ka maingay. So, Ay. parang iba ano siya. Sige, Iba, tapusin na natin itong lahat. Crew. oh, Na but natin to. maraming salamat ha sa inyong patuloy po na pagsama sa amin ni Inday Bajang sa mga nagtiis dyan sa aming ingay. Yeah. Meron pa tayong umabot pa tayo ng kanina 65,000 viewers ngayon ay mga Thank you so okay na rin. much. Thank you everyone, diba? Hindi siya so far, we're so thankful na you viewed us and you listened kahit papano man lang. May na-amaze talaga sa ingay namin. Oh, diba? Bunga! Thank you! It's so amazing! Happy birthday! Sa lahat ng mga nag-birthdays today, I got a friend celebrating his birthday today kay Vladimir Fernando. Ayan, happy birthday! Bahala siya. Bala siya. Ayan. Ayan po. Maraming salamat po sa lahat ng mga nadudoon, sa ating mga viewers at mga nakikinig sa ating Kings Radio stations out there. Maraming salamat po hanggang bukas po ulit mga ka-agri. Ito po ang nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka at agrikultura. Walang iba pa. Agrisenso! Sa agrikultura, aasenso ka. Maayong hapon! Luzon, Visayas, Mindanao. Yes! Maayong adlaw! Bye everyone! God is good all the time! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vitaplus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus.